by telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Oh well, hello. Good morning, good day, good evening. Welcome po sa ating programang Bible Cafe. Ito po si Pastor Ram Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. At broadcasting po dito sa ating Las Vegas Satellite Studio. Together with my companion, dyan naman sa may Baguio City Studio. Salamat po. At somehow, nabless po tayo ng ating Panginoong Yahweh for having this opportunity again na we can have our Tuesday or Wednesday episode ng Bible Cafe. Ang Bible Cafe po ay programa po ito na kung saan napapag-aralan natin ang salita ng Diyos. At the same time, we can have interaction between sa co-anchors natin at sa mga viewers tulad po ninyo na pwede po natin pag-usapan. Dalawang bagay. Una, yung mga nadidiscuss po natin, napipresent namin sa inyo, you can interact sa mga topics na yon. And also, you can send us questions regarding sa inyo pong personal na study or sa inyo pong Christian walk, or some topics that you think many of us will benefit if we will talk about them. Ayan, salamat po at we see ang mga viewers tulad po ninyo are starting to pour in after po ng ating proverb of the day. We will recognize and greet everyone to appreciate and to recognize ang inyong pong presence with us. Again, si Pastor Ram Gambo po ito. Welcoming everyone. Salamat po. At sa aking mga kasama dyan sa Baguio City, kumusta na kayo? Ano na po ba ang oras natin dyan? Hello po, Pastor Ram. Ang oras po natin dito ay Bible Cafe Time na! Alright! Welcome po sa ating lahat sa ating Wednesday episode ng ating programang The Bible Cafe. And truly, we are always, as always, we are looking forward na ito pong programa natin pong masubaybayan. Even right now, ay magsisimula na naman po tayo sa ating panibagong episode. And so, mga kapatid, we again invite you to join us. As we always say, ano po, samahan niyo daw kami. Send us your questions. And we would love to hear from you, to interact, to hear even your perspective about such and such or mga doktrina like what Pastor Ram mentioned na kanina po na gusto niyo pong mapag-usapan natin sa gabi pong ito. Even prepare also your scriptures, your Bibles, sa inyo pong mga malapit po sa inyong mga kamay na maya-maya po ay madali niyo pong maabot pagdating po natin dun sa point na tayo po yung magbabasa. Si Brother Andy po ito, minsan pa bumabati po sa inyo ng magandang umaga, magandang araw. Ano po mga kapatid, kung nasaan man po kayong time zone, naroroon po sa mga oras po na ito. Even mga kapatiran po natin sa Calvary Chapel, good evening po sa ating lahat and hoping that all is well with you po sa mga oras na ito. At dito rin mga kapatiran natin, sila din po ay babate. Hello, good evening po. Good morning, Pastor. Salamat po at kami po ay nakadalo muli sa Bible study natin sa Bible Cafe. Yan. Yan po. Muli,
magandang gabi po at magandang umaga sa inyo dyan sa Amerika. Yes. Si Brother Manny po muli ito na nagpapasalamat sa inyong pagsuporta muli, sa inyong panonood at pakikinig. And we are now live here at Bible Cafe. At nawa ma-bless po kayo sa inyong pakikinig sa salita ng ating Panginoon na aming tatalakayin po. So maraming salamat po. And so iniimbita po namin kayo na makipag-aral po sa amin dito sa aming talakayan, sa ating pag-aaral dito sa Book of Proverbs chapter 11 verses 1 to 6. Okay, if you have your Bible with you, may we invite you to open your Bible also. We are now start here, verse 1. It says here, these honest scales are an abomination to the Lord, but a just weight is His delight. When pride comes, then comes shame, but with the humble is wisdom. Verse 3, the integrity of the upright will guide them, but the perversity of the unfaithful will destroy them. Verse 4, riches do not profit in the day of wrath, but the righteousness delivers from death. The righteousness of the blameless will direct his way aright, but the wicked will fall by his own wickedness. Verse 6, the righteousness of the upright will deliver them, but the unfaithful will be caught by their lust. So, Pastor Ram, ito po yung ating scripture text po ngayon, na ating tatalakayin po ngayon. And back to you po, Pastor Ram. Yeah. All right, Brother Manny. Salamat. At ito na nga, we will start itong chapter 11 ng Book of Proverbs. May Yahweh bless our word, and salamat. We can have something to feast upon. Yes. Well, we also have some things to interact. Verse 1, ang sabi po niya, dishonest scales are an abomination to the Lord, but a just way is His delight. Ang sinasabi po dito ay yung pandaraya. Nung panahon kasi ng Bible o nung isinulat ni King Solomon ito, yung mga mandarayang business people ay meron po silang dalawang sets of yung pag sila ay magtimbang. Alam po natin noon ay basically yung timbangan ganito eh. Para gusto mong malaman kung how much sa yung timbang nung binibili mo, ilalagay mo ngayon yung measurement mo dito. Halimbawa, 1 kilo. O pag ito ay nagpantay, 1 kilo itong binibili mo. Kaya lang sa kanila, they use a different, pag sila'y bumibili, mas mabigat itong nilalagay nila dito. So possibly 1 kilo lang. 1 kilo at isang guhit pa. So mas mabigat. So pag bibili sila, pag nagpantay ito, akala nung nagbebenta 1 kilo pero 1 kilo at isang guhit pala. Pag naman sila ay magbenta, pag ibebenta na nila yung binili nila, ay mabawasan nila yung 1 kilo. Let's say 900 grams lang. So pag sila ay dalawang beses silang kumikita eh. Kumikita na sila dun sa pag binibili nila at pag sila magbenta. Abomination ang sabi dito. Ito'y hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Mapansin ninyo o mapansin natin itong mga ganitong klaseng tao, kung dadalhin natin sa panahon natin, mga ganitong klaseng tao, all they think about is their benefits or their gain sa kanilang pakikitungo sa kanilang kapwa-tao. Yan ay abomination, hindi katanggap-tanggap. Dahil we are stationed dito sa mundong ito
Sure, there are people that will bless us, but there are people that we should bless them. Hindi yung lahat ng mga taong nakakasalamuhan natin, we want a gain. Gusto natin yung papasok lahat. Gusto natin paano tayo makikinabang sa lahat ng taong nakakasalamuhan natin. Hindi yan katanggap-tanggap sa ating Panginoong Yahweh. Kaya nga sabi niya, but a just way, this is the life. Yung makitungo ka ng maayos, parehas sa iyong kapwa, yon ang gusto ng Panginoon. Sure, hindi naman lahat ng pagkakataon ay you bless. But there are times you are being blessed also. Tama lang naman yan, yung give and take. Maayos na pakikitungo. Yes. Kaya nga ito yung part na righteousness, yung right relationship with your fellow man. Remember, ang 10 Commandments, the first 4 commandments it has something to do with your relationship to your God. And then the last 6 commandments are something how you relate with your fellow man. Yan ang righteousness. Kaya godliness, righteousness. Verse 2 sabi niya, when pride comes, then comes shame. But with the humble is wisdom. Yung po daw pride sa isang tao, bago yung kapahamakan, no, yung shame, kahihiyan, darating sa kanya, usually nagiging prideful or prideful stage siya. Ano po yung prideful stage? Yung ayaw na niyang umalam, ayaw na niyang ipakita na the person has things to learn still. Ano, dalhin po natin sa context natin na para bang hindi na siya pwedeng maturuan, hindi na siya pwedeng wala nang pwedeng masuggest sa kanya or that is a pride. And yet marami palang mga tao na pwedeng nakakapansin na pwede siyang mag-collapse o pwede siyang ma-destroy. Pero ayaw niyang pakinggan ng mga iyon, kaya eventually this person will put to shame or will put into a very disadvantaged position. Ano po ang lesson doon? Of course, second line, sabi niya, but with the humble is wisdom. Pag ang tao ay marunong siyang makinig at teachable siya, he will ever continue to gain knowledge and he will ever to hear kung ano yung warning out there. Kasi, halimbawa po ako, I look at you, but hindi ko naman nakikita talaga kung sino ako kung hindi kayong tumitingin sa akin. Ganun po ang tao eh. Pero kung kinonklud na ng tao na alam na niya lahat at hindi niya kailangan ng tulong ng mga tao around, even ng Diyos, above him, that is not a good thing. Dahil who will warn the person? Kahit na you warn the person, kung prideful siya, then he will not receive anything coming from without. Kaya, not to be prideful, but rather we should be humble, na ready to listen to what others has to say or have to say. Now, verse 3 sabi niya, the integrity of the upright will guide them, but the perversity of the unfaithful will destroy them. Now, dalawang klaseng tao naman ito. The integrity of the upright will guide them. Remember, ang integrity is who you are when you are by yourself alone. Yes, Papa. Kung ano yung practice mo na even though walang mga taong nakakakita sa iyo, that's your integrity. So integrity is a discipline. You are disciplined no matter what. People around you or no one is around you, you have a discipline. So yung discipline na yon will be the very guide. Magiging disciplined kind of a person ka. Yan ang sinasabi po nung unang line. The integrity of the upright will guide them. Alam mo, that is not good. You're not doing it.
you know that is right thing to do, you're doing it, madidiscipline ka doon. Yun ang pinaka-guide mo ngayon. So whether may mga tao, whether walang tao, you are already disciplined, or whether you are aware na there is God above you or not, you're disciplined already. Yun ang beautiful guide ng isang tao. Now, yung second line ng verse 3 is, but the perversity of the unfaithful will destroy them. I look at the word perversity, ang definition niya ay purposely doing what is not according to the standard. Kaya alam mo meron yung dapat na ginagawa, you purposely not doing it. Yes. O kaya something na you should avoid doing, you purposely did it. Yun ang perverse kang klaseng tao. Yun ang context dito eh. But the perversity of the unfaithful will destroy them. That kind of mentality, that kind of a practice will eventually be destroyed. Yan. Instead, anong lesson? You'd rather be a person with integrity. Hindi yung alam na natin, hindi natin dapat ginagawa, ginawa natin. Or tinuturo sa atin ng scripture, dapat gawin, hindi naman natin ginagawa. We will become a perverse kind of person, o pervert na kind of person. Verse 4, ang sabi po niya, riches do not profit in the day of wrath, but righteousness delivers from death. So ito, ang verse 4 teaching us what riches can only do to a person. Sure, he can buy you a car. Sure, he can buy your the clothes, jewelry, o kung ano man yung gusto mong ipambili ang pera mo. But when it comes to wrath, yung galit, hindi na pwedeng ipambili ang kayamanan, ang wealth. Ano po yung wrath naman? Pwedeng ito ay galit ng isang tao, or isang galit ng Diyos mismo. So meaning, ang pera hindi po siya magagamit when it comes to true relationship. You can only buy materials. Hindi po totoo yung lahat ay nabibili ng pera. Relationship po, wala pong halaga ang sometimes it will not cost you anything, and yet you can build a good relationship to your fellow man. Ang iba naman, iniisip nila, just have the money and everything will be, mabibili mo naman lahat eh. Hindi po totoo according sa verse na ito. Darating ang araw, some people will be so mad sa atin, hindi natin mabibili sa pamamagitan ng perang na kulimbat o na accumulate natin. And then ang sabi po niya, but righteousness delivers from death. Ito naman, kung maayos ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa, yan ay wala kang no worries about people are so mad at you, trying to retaliate sa mga kilos at mga pamamaraan mo, kaya ka nakaipon ng maraming pera. Wala kang gano'n dahil maayos ang iyong pakikitungo sa kanila. And so, tayo ay may peace at hindi tayo worry na people are trying to retaliate o magkigante or will even kill us. Ito po ang verse 5 and verse 6 naman, meron pong tinuturo sa atin dito na the righteousness of the blameless will direct his path aright. Verses 5 and 6, we can see dito ang upright or yung godly at saka yung ungodly, pareho po silang may righteousness according sa kanilang standard. Ayan. Ang righteousness, hindi lang po yan relative po kasi siya eh. Kung halimbawa, yung righteousness na nalaman natin sa salita ng Diyos, that is the absolute righteousness. Absolute po yan. Tamang righteousness.
Pero people who do not read the Bible, they also have righteousness according to their standard. Yes. Ayan. Halimbawa, tatanungin natin yung tao, pag ikaw ay mamatay, saan ka kaya pupunta? Well, sabihin niya, hindi naman ako nandadaya, hindi naman ako nagnanakaw, at hindi naman ako pumapatay ng tao. So therefore, ako'y pupunta sa langit, sasabihin niya. So meron siyang naset na righteousness para sa kanya. Well, is that the righteousness na tinuturo ng Scripture? Hindi naman po yun. Kaya makikita natin sa dalawang verses na ito na ang godly at saka ungodly, they both have a righteousness in their mind. Sabi po sa verse 5, the righteousness of the blameless will direct his way aright. Tama, tatama yung kanyang buhay. But the wicked will fall by his own wickedness. Ano po asan yung righteousness doon? Kasi yung righteousness ng wicked is actually wickedness. Yung para sa kanya, tama na yun eh. It's still wickedness. You see? Kasi dalawa yung, ini-start ng verse 5, the righteousness of the blameless will direct his way aright. But the wicked will fall by his own wickedness when the wicked thinks tama na yung ginagawa niya. So how can we know na ang iniisip nating tama, righteous thing, godly thing is according sa standard ng ating Panginoon? Well, ito na po ngayon ang Biblia. Kaya ganun ka, how blessed are we? We have a copy of the Bible. That when we say, para sa akin ay ito yung tama, tatanong sa iyo, how can you say na yan ang tama? Well, ito kasi ang nakasulat sa salita ng Diyos. Meron po tayong basis sa sinasabi natin what is tama, ano yung mali sa ating mga pananaw. And then ang verse 6, the righteousness of the upright will deliver them, but the unfaithful will be caught by their lust. Ito na naman. Yung righteousness the righteousness of the upright, yung mga matutuwid, will deliver them. Will bring them. Ika nga, will bring them. Alam mo, yan ang tama. When you start living your life, makakarating ka kung ano yung alam mong tama. Pero yung mga wicked, meron silang alam na tama, para sa kanila tama na yon, pero actually they're being consumed by their lust. Yung mga actually kagustuhan lang nila yan, kaya dina-justify nila na tama na yung kanilang ginagawa. Kaya ang sabi po, the righteousness of the upright will deliver them, but the unfaithful will be caught by their lust. Kumbaga, sila'y dina-justify lang nila na hindi naman sila ganun kasama. Tama naman itong ginagawa ko. But eventually, those who were only it's a matter of time may expose po yan. Yan ay na-compose because of their carnality in them. Yan po ang ating proverb of the day. Kung meron po tayong karagdagan dyan, mga kasama, o may mga gusto po kayong i-add na comment or questions sa ating pong mga kaibigan, mga kapatirang naka-online nanonood at this moment. Salamat po. Salamat po, Pastor Ram, sa napakagandang kapaliwanagan po from this part of the scripture. And truly, while Pastor Ram was explaining po kanina, my mind went back to, because at time we heard people po, they said that the Old Testament as a whole is no longer for us. May mga nagsasabi po ng tao na gano'n na hindi na tinuturo yung dapat yung Old Testament dahil it's no longer for us. Well, look at here. Look at Book of Proverbs. It's full of wisdom. Na napakarami pong instructions na very applicable sa panahon po natin. Kaya basahin po natin ito, mga kapatid, mga kaibigan, even ito pong Book of Proverbs. And in connection po, Pastor Ram, doon sa mga
nabanggit po ninyo, sa akin lang pong isang natutunan, one of the things that I've learned dito po sa ating discussion or sa inyong naipamahagi po sa amin is basically, for one, tayo po mga tao ay we cannot rely on our own ways or good works man po yan or sariling mga gawain natin for us to make it to heaven. Based dito po sa nabanggit na na-share po sa atin, kung yung sariling kagustuhan po natin ng ating susundin, eto po, but the unfaithful will be caught by their lust, the wicked will fall by his own, kasarili po niya kagustuhan gawain, yun ang mapupuntahan. Thank God na tayo po ay tinulungan ng ating Panginoon, binuksan ng ating mga kaisipan dito po sa patungkol sa buhay po na ito. Any comments or additional po doon? Questions, Brother Manny, Brother Joseph? Dito po sa verse 1, Pastor Ram, and salamat po muli po sa explanation po ninyo dito, and nakapagpulot po rin ako ng aral dito about dito sa verse 1 about these hand scales are an abomination. Dito po sa ito nangyayari po about yung pandaraya po, yung nababanggit mo kanina na yung timbangan, yung ganon, yung kiluhan ay pumapasok po, Pastor Ram, yung greediness or covetousness, yung like sa palengke, yung gumagamit sila ng pag bumibili tayo ng mga bigas, isda, tinitimbang po nila yun eh. And then, pagka tinignan po natin yung timbangan, eksakto naman siya, 1 kilo, 2 kilos. Doon sa timbangan po nila sakto. And then, pagka tinimbang natin sa ating sa bahay, ay kulang po siya. Ito po yung ginagawa ng mga negosyante kung minsan para lang makapag-gain sila, marami yung ganansya nila. Ito ba, Pastor Ram, ay isang naka-insert po siya sa covetousness or isang greed na pamamaraan ng kanilang anak buhay. Yun po. Well, isa lang yon. Ang actually, ang nakikita kong major sa mga tao, major reason bakit sila nandadaya is lack of trust sa ating Panginoong Diyos. Opo. They do not trust. Only if they will deal fairly and they will continue doing their business, mabilis po silang makaalis doon sa gano'n na klaseng hanap buhay. Or maybe, I will say na Yahweh will bring them into a bigger kind of business. Opo. But I go to the market sa Baguio at least 4 days a week. Nakikita ko, matagal na, nandyan siya sa maliit na pwesto, and then nandun lang siya. After years, nandun pa rin siya. Opo, Well, I'm not saying na nandadaya yung taong yan, pero ang alam ko ay kung ikaw ay masipag, maayos kang businessman, somehow, Yahweh will bring you to another level eh. Pero sila, any small thing na makakapandaya sila, nandadaya sila, number one, hindi sila aware sa ating Panginoon. Pero kung ang tao ay aware na siya sa ating Panginoong Diyos, and yet nandadaya pa rin siya, nawawala yung kanyang pagtitiwala. Siyempre, pag ikaw ay hindi nagtitiwala sa ating Panginoon at you will do all means, lahat ng kaparaanan para magkaroon ka ng gain, ang greediness ay isa lang yan. Many more na elemento dyan. Unfortunately, ay sayang, hindi sila aware na there is God who can actually look after them, who can help them to promote or to elevate ang kanilang mga buhay. Pero ito, hindi lang ito sa mga negosyante, Brother Manny. Yes. Ito, pag ito dinala natin sa konteksto natin, na pag tayo'y nakikitungo sa ating kapwa-tao, dapat ay maayos tayo, fair tayo. Opo. Hindi yung, kasi may mga taong, kung sino man yung kausap nila, iniisip nila kung ano yung pwedeng mag-gain nila sa taong ito.
but never come to their mind, paano ko naman ma-bless ang taong ito? Yan. Puro na lang paganito. Kaya nga pag dishonest scales yung gamit nila, whether bumibili ka, bibilin mo yung mga product ng tao para ibenta mo, kumikita ka na, tapos pag ibenta mo, kumikita ka na naman. Parang double. Double yung gain mo. Sa panahon natin, yes, there are times na pag may kausap tayo, we gain something from them. But there are people na kausap natin sila, when we relate to them, tayo naman ang magbe-bless sa kanila. Ayan nga, give and take. Give and take, that's how we relate. Yun ang gustong makita ng Panginoong Yahweh sa atin. Opo. Yes, exactly. At Thank you po. isang ano nga po yan, no? Salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan yan. Yung na-share nga po ni Brother Manny, actually, hindi lamang po yan dito nangyayari sa Baguio. I believe it's all over, not only the Philippines, but all over po yan. Meron at meron po talaga. And so, it's a critical thing. Kumbaga, kung tayo lang po talaga ay magtitiwala sa ating Panginoon, na, like what Pastor Ram mentioned po, ay we will see how Yahweh works sa ating pong mga buhay, how He will put things together, and how He will provide ang ating pong mga pangangailangan. Dito rin po, Pastor Ram, na ano ko rin po kanina sa, ano po yan, sa verse 8, na yung basically what I have learned also dito sa verse, where is that, verse 8 or verse 6 po ba yan, na the verse 4, where is that exactly? Na kung saan babalik po sa kanya yung kanyang ginawa. Halimbawa, gumawa po siya ng kasamaan, babalik po yun sa kanya. But the righteousness of the blameless will direct his way. The righteousness of the upright will deliver dun po sa isang tao na gumagawa po nito. I'm not sure kung verse 8 po yan. But what I'm trying to share po, Pastor Ram, ay yung po bang idea na kung ano yung ginagawa po natin, ay yun po mismo bumabalik sa atin eh. Like dito po, basically yun ang isa ding mensahe po niya. In the New Testament, ay yun din po yung sabi ng ating Panginoong Yeshua, you will reap what you sow. Babalik sa atin yung itinanim natin. I would like to connect this dun po sa mga kapatiran natin who sponsored us dito po sa Bible Cafe. We are grateful, we are thankful sa inyo po mga buhay, sharing your blessings, even yung sa mga kapatiran natin supporting us online, who invested their time, their resources, energy. It is an investment. You are sowing something po, and you expect that Yahweh will also, you will also reap something out of your investment, dahil yan po ay i-connect natin ang ating tiwala sa ating Panginoon. And may Yahweh bless you po mga kapatid sa inyong pong pag-bless po din sa programang Bible Cafe. Ayan. Any more, Brother Joseph, Brother Manny, na katanungan? Follow-up question regarding po dito sa Proverbs? Regarding po sa pandaraya, dalawang klase po yung nandadaya eh. Yung isa, yung maliitan lang sa timbangan pa guhit-guhit. Tsaka yung malakihan, katulad ngayon yung pera is sinasali sa ibang sako para maging commercialize. Ang laki po ng kinikita ng itong mandaraya to na may koneksyon sa gobyerno. Ano po. Ngayon po, question po, no? May unang question po pumasok dito. Pwede na po natin... pag hindi po related, Brother Joseph, pag hindi related sa Proverbs, we will take care mamaya. of that. Ayan. Sige po, Pastor Ram. Brother Manny, do you have... lang sa Proverbs. Yes, sige po, Pastor Ram. Brother Manny, do you have additional na katanungan po, or any other thoughts, Brother Manny, before we read or before we greet ang ating mga kapatiran, and then we will read their questions? If there's none, then we can we can greet ang ating mga kapatiran kung wala na po tayong follow-up questions regarding po sa Book of Proverbs. By the way,
Sa mga kapatiran po natin who just log in sa kanila po mga Facebook accounts, again, you are watching the program, The Bible Cafe, dito po sa Leader News Philippines. At kung kayo po ay may mga katanungan sa scriptures, even sa Proverbs of the day po natin, let us know. Yes. Interact with us. Ang Proverbs po natin, Proverb of the day, Proverbs 11 verses 1 to 6. Yan po ang na-share po sa ating kanina ni Pastor Ram. Sige po, tayo po muna ay with that, let us greet ang ating po mga kapatiran who are watching us right now online. Unahan ko na po kayo sa pagbate. Again, mga kapatiran sa Calvary Chapel, Baguio. Isang magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Send us your greeting or hello or hi. Kanina nabasa ko po si Nanay Tess. Sabi po niya, salamat po Pastor Ram sa explanation. Maraming natutunan na yan. Good evening po Nay sa inyo dyan sa may Quezon Hill. At andyan din po si Brother Max, nakikinig sa atin, watching us online. Brother Max, good evening. Andyan din sila Brother Don, and of course with Sister Ren po yan. Andyan naman sa Irisan. Ayan. Sister Minerva also joining us online. Good evening po sa inyo, Sister Minerva. Ingat-ingat po kayo sa trabaho kung kayo po ay naka-night shift. Brother Manny, would you like also to greet ang ating mga kapatiran? Yes, Sister Tanya is watching right now. Yan, hello po. Magandang gabi. Sister Wilda. Kanina nang sabi niya, si Shan daw po nanonood din. Yan. Also Shan, happy viewing. And Don, kapatid na Don, maligayang panunood sa programa natin, Bible Cafe. Mga youth po natin sa church, nanonood din po sila. Sila Jed, kanina. Si Jed lang po yung mention ko. Sorry guys, I cannot mention all of you. But hello guys sa inyo dyan. Ingat po kayo dyan and hoping that you are also having a good fellowship. Brother Joseph, do you want also to greet? Mga unang nagparamdam sa sige po, go ahead. Bible Cafe. Ayan. Yan po, si Darin si Darin Solis Violeta. Hello po. Yan. Yes. Si Crema Canlapan. Si Ma'am Crema. Yan. Good evening, Hello po. good morning. Yan, si Edeline Yabut Oitas. Yan. Si Rihanna Samaniego. Hello. Alright. Sister Bot Gamboa. Ayan, kapatid po yan ni Pastor Ram. Hello po sa inyo dyan. Sister Violeta the Twin. Yan. Ayan. Parang pangalan pa lang, maganda na sa personal eh. Si Ronnie Guillermo. Ayan, hello po. Yes, Sir Ronnie. Si Brother Rick Oitas. Ayan. Junior. Ayan. I believe yan po si Pastor Rick, kung di po ako nagkakamali. Yes. Pastor pa rin. Josepa Antonio Hobaper. Yes, Hobater. Opo. Ayan. Si Rosana Sunflowers. Ayan. Yes, hello po sa inyo dyan. Brother Ed Mosqueda. Si Brother Ed Mosqueda. Ayan. Sister Susette Mariano. Ayan. Mga ano po ito? CMI. Mga kapatiran po natin dyan. Magandang umaga. Meron pa isa si Lucita Mandadero. Opo. Yan, Mr. Lucy. Good Yes. morning po. Good morning. Good morning. Sige po, Pastor Ram. I believe mayroon din po kayo mga gustong gagawin na pagbate sa ating mga kapatiran. Yes po. Ayan, alright. Salamat. Thank you. At ako'y nakiki-second the motion sa lahat ng pinangatin ninyo. Yes. Si my sister Linda Rebels is watching us. Hello Together po. with Gabi. I think Gabi is also watching. Gabi, hello from Papa Ramses. Are you watching with Lola, Linda? Kay my sister Hermie Marshall is also watching. Chingmeng. Okay. Thank you for being with us this time. I hope you will enjoy ang ating episode. Yes. Gamboa again. Good morning, ne. Maya pa-apak. Kay Raymond Gamboa also is watching us. Maya pa-apak. Hello po sa inyo Si dyan. Jed Gamboa, my son, my firstborn. How are you, Jed? Sino pa yung nanditong nakita ko? Si Ming, Sister Ming, dyan sa may Bataan. Magandang gabi sa inyo. Kay Sister Glesa naman, dyan sa Asin Road,
naimbag na gabi. Rabii. Gabi, hopefully, maayos po kayo dyan. Yes. Ganoon na rin kay Sister May sa May Bulacan. Sister May, magandang gabi sa inyo. Yes. Regard sa mga sa family. Sister Ed Musqueda, I see him here. Si Brother Ed, ano po? Yes, si Brother Opo. Ed. Wala pa yata si man with a golden voice. si Brother Alan po ba, Pastor? Yung tinutukoy niyo po na ano? Alan de Castro. Ala Gary V. Alan. Puwit kaya ta kagabi. Anyway, magandang umaga, gabi, hapon. Yes. Kung naman po kayong nanonood. At salamat for joining us. Yes. Alright. Alright, sige po. This time ay meron pong mga katanungan po, Pastor Ram, na pinadala sa atin. But before we read ang katanungan po na ito, I would like also to, this is a personal question po, Pastor Ram, na gusto ko pong itanong sa atin. In the book of Samuel, I believe Samuel or 1 Samuel or 2 Samuel, na nandun po yung during the time na the Israelites and the Philistines, they are facing each other head to head, at nandun po si Goliath threatening them. And one day dumating si David, to cut it short, he want to fight the giant, and narinig ni Saul, binigay po ni Saul yung kanyang armor. David tried it, but in the end he decided na I don't want this. I cannot, I'm not used to it. Hindi ko na try ito and this is a real battle, hindi na ito practice. Ano pong nun, Pastor Ram, sa atin? Ano pong matutunan natin na mensahe? Yung pagtanggal ni David ng armor po na yon. Alright. Kasi hindi po siya used to it po dun Tama. niya na yun. Opo. Yes. Well, si David kasi, tingnan muna natin yung exegesis niya. Si David, he is about 15 to 17 years old at that time. Opo. He nasa 1 Samuel chapter 17. Ang kanyang naging practice, he takes care yung flock, yung Opo. mga alaga nila. Siya yung shepherd na in charge. At ang kanyang naging experience in protecting yung kanyang mga alaga, mga sheep, goats, ay he uses yung kanyang slingshot for one. Yes. He opo. uses yung kanyang rod, yung stick na pambato, binabato yan eh. And as a shepherd, meron din siyang staff. Yun actually yung mga gamit niya to protect ang kanyang mga tupa Opo. from any element. Pwedeng wolf o pwede siyang bear, pwede siyang lion. Yan ang mga naka-encounter na ni David. And he was successful in protecting his flock. Now, merong isang kaaway, si Goliath nga, a big one, a Opo. giant compared to stature niya, ay he will use the same weapon. Now, something was pinasuot sa kanya, itong armor, hindi siya makakagalaw. It's not gonna be the same. It's not gonna be the same. What he has in mind ay he will kill this giant. Opo. All right? He will be the offensive. Anong tawag doon? He will do the offense. Kasi you wear that armor, you're wearing that for the defense. Opo, Kasi opo. hindi mo naman gagamitin yung armor para patayin yung si Goliath eh. You will wear the armor, so Goliath, when Goliath tries to kill you, what he has in mind, I will kill Atake this po siya. giant. Opo. Siya siyang aatake, hindi siya yung aatakihin. Opo. Kaya ito yung yung kaisipan na kumbaga dalhin natin sa panahon natin. Number one, yung armor na pinapasuot sa kanya, that's the armor the world knows or the world know. Kaya have this and you are secured.
Yun ang inaano ng mundo sa atin eh. Dapat Opo. you were this. Kaya Yes. lang, why don't you try serve the Lord and at the same time you wanna bring all these things that makes you secure. The next thing you know, you cannot advance anymore to what the Lord, what Yahweh is asking us to do. Yes, Because yes. we will be contained dito sa things that we think we are secure. O tingnan mo, okay, you have this. Meron ka ng secure na trabaho, meron kang insurance, meron kang bahay, meron kang kotse, but what do you really do when it comes to pushing forward the gospel? Yes. Not basically nothing anymore. Now you secured yourself, but there's no more. You're no longer a giant slayer. You're no longer a giant killer. Kumbaga, you just found your spot. Pero hindi na nangyayari yung what God called us. I Yes. believe that's the main thing dun sa why si David, ni-refuse niya yung to wear those because what he has in mind, I'm gonna kill this giant. And he was able to kill the Yes. giant. Yun. Ayan, salamat po. Wow, napakagandang ano po nun mga kaibigan, mga kapatid, reminders sa atin. And truly, I am blessed to hear po yung kapaliwanagan ni Pastor Ram. That's wisdom. Na kumbaga in line yung kanyang pagka-relate sa panahon po natin ngayon, going back sa konteksto po nila sa praise God. Yes. Alright, sige po, we have here our first question. Ito po babasahin po sa atin ni Brother Joseph. Ayan. Galing po kay Sister Crema. Okay. Kanlapan. Pastor Ram. Okay. I got James. Papa. sabi ko, Pastor Ram, I got James 5, verse 1 to 3 from Proverbs 11, verse 4. What do you think po? Salamat po. Sabi ni James Sister Crema, ano po? Ma'am Crema, James 5, 1 to 1 3. to 3. Sige po, if I may read po, Pastor Ram, itong James 5, 1 to, okay. James 5, 1 to 3. Sige po, verses 1 to 3. Ito pong, ano po, Pastor, if you have New King James, ang kanyang title po dito sa subheading ay Rich Oppressors Will Be Judged. Basahin ko po, Pastor, itong verses po, no? Na dito sa James. Sabi po niya, beginning verse 1 to 3, chapter 5, Come now, you rich, weep and howl for your miseries that are coming upon you. Your riches are corrupted and your garments are moth-eaten. Your gold and silver are corroded, and their corrosion will be a witness against you, and you will eat your flesh like fire. You have heaped up treasures in the last days. Okay. So ang katanungan po niya ay ano po yan? I got 5, James 5:3 and 4. What do you think? Parang kino-compare po niya, Pastor Ram. Yes, kino-connect po niya. Kino-connect niya sa Yes. verse 4. Alright. So now, ang general picture dito, these are the rich people during the time of James. Alright? Kasi, he picture this house church, picture this community, kung ano yung mga typical na ugali at the way rich people handle themselves. Siyempre, number one, nandyan yung mata pobre ang mga yan. Pangalawa, arrogante ang mga yan. At ikatlo ay they push their ways dahil they have money. I remember one time nung nandun po kami sa Dumaguete, very simple. Actually, a beautiful place to live. Yes. Alam nga namin noon, nandun na kami, nung una kaming mag-mission from Las Vegas. Eto ngayon, may pila sa isang bangko. At siguro mga 10 people yung nasa harapan ko. And then we were waiting to be called, siyempre, linya. And then dumating yung medyo makita mo, matabang lalaki at you can tell, mayaman siya. And then dumiretso po siya sa teller. And then sabi nung
sabi nung nakapila sa Cebuano, sabi niya, sir, may pila po dito. And then tumingin po siya sa amin, doon sa mga nakapila. Sabi niya, I'm here, sabi niya, I'm gonna make a big deposit. I'm not gonna make a withdrawal. Kayo ba magdi-deposit ng same amount na i-deposit ko? Sabi niya. Would you believe wala pong nagano sa taong yan? Even yung mga teller, no one, pati security guard, wala pong kumalaban sa kanya. He was able to do what he wants to do. Yan ang mga typical na mga wealthy people during the time ni James when he wrote this epistle. We're not talking about mga godly people. We're talking mga typical na mga tao. So, yun ang ina-address ni James dito sa mga klaseng mayayaman. Hindi lahat ng mayayaman ay deserving of this kind of condemnation or wrath to come to them. Hindi po lahat. Dahil alam natin, may mga mayayaman na maayos. Yung character nila ay possess pa rin nila yung kanilang pagiging Kristiyano. Alam din natin, to balance this, ika nga yung rule ng media, dapat kung may positive, may negative din. Alam din natin, maraming mga mahihirap na mga poor na mga tao, they will also receive the same judgment ng Panginoon sa mga ganitong klaseng mayayaman na arrogante, matapobre at they push their will dahil sa kanilang marami pong mga mahihirap, they will suffer with them. Dahil hindi po mo mahirap yung tao, maayos ang kanyang pagkatao. Ganon din po ang mga mayayaman, hindi po mo mayaman siya, mali yung kanyang pagkatao. Marami pong mga mahihirap, mali din ang kanilang pagkatao. Wala lang silang belo na yumaman. Pag sila yumaman, mas masahol pa sila sa mga mayayaman na taong baluktot. Kaya, it's just the same. Ang pinag-uusapan dito ang buhay ba ng tao ay ayon sa salita ng Diyos. Kaya, hindi yung kayamanan ang pinag-uusapan dito, kundi yung typical na mga tao during their time na kung paano sila umasta, kung paano sila kumilos, kung paano sila makirelate sa kanilang mga kapwa just because they have so much wealth ay parang sino na sila. In connection to that, Pastor Ram, if I may ask a follow-up question na, bakit po kaya, Pastor, it's so common sa panahon po natin yung, halimbawa, ako pag yumaman na ganito, gagawin ko yan sa even yung mga Christians, tutulungan ako dito sa church, or pag nakapag-abroad ako, ganito, gawin natin. And yet, pag nangyari na po yun, parang biglang nawala po yung nakalimutan yung, this is very common po bibihira lang po talaga yung nakakapag-stay dun sa kanilang commitment. Ano po ba yung possible po, Pastor Ram, na reason po kaya nito? Kaya magandang tanong yan, Brother Anthony. But before that, I wanna greet si Violeta Datuin. Na-greet na ba si Sister Violeta? Yes. Okay. So, to answer that, Brother Andy, meron nga nagsasabi na, Pastor, pag ako ay tumama ng wedding, bibigay ko yung ikapo ng panalo ko. Pag ako ay tumama ng lottery, bibigay ko yung... Pag ako ay yumaman, bibigay ko yung ikapo ng aking kayamanan. Di ba ba? Opo. Pero if you ask them, ikaw ba ngayon ay nag-iikapo? Sabi, hindi po. Hindi ka rin mag-iikapo eh. Ngayon pa lang, wala kang pera na hindi ka nag-iikapo. Yung pang magkapera ka. That's one kind already. That's one kind. The second ito, ano po ito? Medyo may espiritu ito. May mga taong they think they can be the same person if you give them something in their hands. That is that is not reality. You will not know who you are until things will be in your hands. Kasi
when thing or situation change, the person is candidate to change with it. Kaya nga, nasasabi lang ng tao, pag ako yumaman, tutulong ako. Now, wala pa kasi siya doon eh. Hindi pa niya nakikita yung, meron nga tayong kakilala dito, nung Bible study leader pa lang siya, sabi niya, ba't ganyan si pastor? Sabi niya, parang hindi siya ganong approachable. He's talking about another pastor, no? Hindi pa kami mga pastor noon eh. Ba kaya ganyan si pastor? Parang hindi siya approachable. Pag ako maging pastor, sabi niya, maging iba yung iba yung aking approach. O ngayon pastor na siya. We're talking about yung hindi mo talaga siya ma-approach. Kahit kamag-anak mo siya, hindi mo siya ma-approach eh. Buti pa yung pastor na pinapansin niya nung hindi pa siya pastor. Ay, si mga kamag-anak niya, ang katotohanan, approachable yung pastor eh. But he just have a judgment dun sa pastor. But now, ang taong ito, pastor na siya. Even mga kamag-anak niya, hindi siya approachable. Wow. So, yung bagay na gano'n, hindi mo alam. Don't say things, wala ka pa doon eh. Kaya yung mga taong sabihin nila, pag ako yumaman, tutulungan ko yung church, makikita mo, ngayon pa lang, matulungin na siya eh. Yan ang mga taong tutulong pag sila yumaman. They will just continue on who they are. Ayan, kumbaga, iniisip nila kung, halimbawa, meron siyang 20,000 ngayon. Ayan, hindi ko maitulong kung 20,000. Kung ako magkakaroon ng 9 million, ako itutulong ko yung 1 million. Sasabihin, ang iniisip niya, meron siyang 8 million. Yun ang sinasabi niya. Okay. Ang problema, pag meron na siyang 9 million, ay sayang to, sasabihin niya. Yun na yun. Magbabago na siya doon sa ay iba na yung kalagayan niya. Kaya iba na rin ang kanyang kaisipan. Ano yan, spirito. Kaya we do not believe those kind of promises na naririnig natin. Dapat makita na natin yung character ng tao ngayon. Matulungin siya. Yan, kahit yayaman niya, magiging matulungin pa rin yan. So if we have the desire po, Pastor Ram, na halimbawa, nandito sa desire natin yung tumulong and yet we are not capable, is it better not to say anything na lang po ba? Tama po yun, Pastor Ram? Yeah. Tama. Okay. Don't say anything. Kasi yung taong gustong tumulong, sa kakayahan niya ngayon, tumutulong na siya. That's enough. Huwag ka nang mangarap pa. Huwag ka nang mangarap pa. Kasi pag dumating sa iyo yung pinapangarap mo, magbabago pa yung character mo. Kahit hindi na darating yon. Yes, ang importante ngayon, nakakatulong na tayo. Yes. Yan. Right. Salamat po, Pastor Ram. Wow, napakagandang po nun. Mga nuggets of wisdom na tinatawag mga kapatid, mga kaibigan. Especially for us, we are so prone to say things ahead of time. Mahilig po tayong ganun eh. Na sasalita ng bata po sa may the Lord help us. Ano po na now that we are learning, nagiging maingat po tayo sa ating pananalita. Alright, sige po, let's proceed sa ating next question. Do we have it with you? Who can read the question? Brother Manny, do you have the next question? Yes, I have, Brother Andy, from Sister Tanya, Vergara Andreas. First of all, good evening, Sister Tanya. Happy viewing. Ito na, babasahin po namin yung inyong tanong. Sabi po niya, Alright. Pastor, what can we say po about death penalty? The Bible said po, thou shall not kill. However, during the Bible times po, normal po ang death penalty. Yun po ang katanungan ni Sister Tanya po, Pastor. Okay. Salamat, Sister Tanya. Brother Manny. Okay. Salamat for reading the question. Si Sister Angeline Ursabia is watching us right now. Maya Palingi. Yeah. Hello po. Angeline, yan. Salamat. Kumusta ako, Ken? Ting Concepcion, Tarlac. I will try to visit, kauli, try to fellowship with you guys. Yes. Now let's put this in balance. Parang may nakita ko sa one of the posts na sa Facebook na parang ngayon they are trying to go to to criticize yung sinabi ni Pacquiao. Ayun.
na about death penalty yata, mainit dyan sa Pilipinas, no? Opo. Yung kautusan na thou shall not murder, that is the premeditated murder kasi yan eh. Opo. Para bang, halimbawa, galit ka sa isang tao, and then you hid yourself, and then you kill the person. Premeditated yun. Inambush mo siya. Meron kang masamang hangarin sa kanya at kinitil mo yung buhay niya. Yun ang thou shall not murder. Pinagplanuhan. Pero pagdating pinagplanuhan, tama. Opo. Now, pagdating dun sa how you govern sabihin na natin people, eye for an eye, tooth for a tooth. So, yan ang option ng government if they will implement that or not. Diyan sa Pilipinas, alam natin ang death penalty is way due. At maraming mga tao, they try to delay, they try to stop ang death penalty because it will get to them. They are involved in many crimes deserving of death. Kaya ang daming mga mahirap dyan sa Pilipinas, excuse me, kinukulimbat nila yung kayamanan ng tao, ng bayan, na dapat nakakarating sa mga Pilipino pero sila lang yung nagpapasarap. Andyan sila, nakatira sa mga mayayaman na sa mga highly urbanized city, enjoy na enjoy sila to the point, pati underwear nila napapalansya ng mga katulong nila, pero tingnan mo yung average na Pilipino, natutulog na lang sa kariton. Pero yan, hindi nila nakikita. Pero kung titingnan mo kung saan nila nanggagaling itong perang meron sila, marami dyan illegal. At marami sa mga illegal activities deserving of death. Yes. Kaya sila na mismo ang nag-i-stop dyan. Opo. Hindi ko pa sinasabing in favor ako sa death penalty. Pero dyan sa Pilipinas, it looks like we can use that kind of law para pag-alisan yung mga elementong they really keeping the Filipino people in that stage na talagang nasa napakababa. Masyado nang mababa yung kalidad natin provided marurunong tayong mga Pilipino. Abilidad tayong mga Pilipino. At there's so much natural resources sa bansa natin. Now, bakit tayo mahirap na bansa? Opo. Totoo, may mga other bansa na punta ka sa Egypt, punta ka sa India, and many other places na mahirap din sila tulad natin. But ang tanong, do they have the same natural resources as we do? Hindi po. We do. Meron po tayong oil, meron tayong gold, meron tayong mga all kinds of ini-extract ng mga iba't ibang bansa sa dyan, and then konti lang yung nakikinabang, nagbibigay ng permit, mga attorney na keeping them in the legal boundary, at pero nakukuha nila lahat yung resources natin. Bakit? It should not be. Ang Pilipino po, dapat ang average na Pilipino, nagdadrive yan ng Montero, average na Pilipino. Hindi po tricycle o hindi po motor ang drive. Hindi, dapat Montero ang drive ng isang Pilipino. Montak na siya, magbilidad siya, at nandyan ang kayamanan sa lupa niya. Kaya ang mga tao, nagpapasasa sila ngayon at ayaw nilang ma-implement yung death penalty. Ang death penalty kasi ganito. Tayong mga ordinaryong tao, we can only comment. We can only give our opinion. Pero nasa kamay ng mga mababatas natin yan. Namely, mga congressman, mga senator, sila po ang may, kumbaga, can make a difference sa legislation, sa batas na pwedeng ipasa ng Pilipinas. Tulad ng bansa, tulad ng Pilipinas. Pero sa akin, nakikita ko po sa dami ng mga, will I say the word, na mga bad elements sa natin, sa government. Huwag lang gawin ng death penalty sa drug. Marami pong
marami pong mga nagsasak ng resources natin Mhm. ay sa corruption. Dapat dadalhin din po nila kung mapapasaman yung death penalty dyan. Dalhin nila sa lahat ng mga areas na bakit hanggang ngayon mahirap yung Pilipino. Pero salamat, hindi tayo congressman, hindi tayo Opo. senador. Ang ngayon, at least wala sa kamay natin yung desisyon. Mhm. Na po yung pananaw natin sa death penalty at sa thou shalt not murder. Opo. Ayan. Salamat po. Pastor. Salamat po Pastor Ram sa sa kasagutan po na 'yan about sa death penalty. All right. So before we proceed to our next reading, mga pagbati po muna. Again, good evening po sa or good day sa ating po mga kapatiran who are watching us online. Si Brother Alan po ay Yeah, kakagising gising na. po niya. Brother Alan, good morning po sa inyo dyan. Mayroon po siyang mensahe. Sabi po niya, good evening Bro Andy and Bro Joseph and Bro Manny. Yan. And to all my brothers and sisters dyan sa Baguio City Calvary Chapel, God bless you all. Bible Kapitan na po. Yes! Salamat po, Brother Alan. And nanawa ay samahan niyo po ang ating programa episode sa araw po na ito. Itong si Brother Alan po, parang si Gary V po ito. Opo. Ala Gary V. Anyway, good evening, good day po sa atin dyan lahat mga kapatiran. Natin po dyan sa Vegas. Again, kung kayo po ay kaka-login po sa ating programa, you are watching the program The Bible Cafe na pinag-uusapan po natin dito ang salita ng Diyos. Kung kayo po may mga katanungan regarding Christian faith or regarding the scripture, we would like to hear from you. Interact with us dito po sa chat box. Or may mga numbers po kayong makikita po dyan sa inyong screen. We would also, if you could also text us sa inyo pong mga katanungan. Alright. Oh, I would like also to greet ang aking pong pinsan. Hindi ko po siya nag-greet kanina, si Richie. Ayan, si Richie Ingay. He's watching all over from, kung hindi po ako nagkakamali, Sweden. Ayan. Sweden or Norway. Hindi lang po talaga ako sure. I'm sorry. But, Brother Manny, let's proceed sa ating pong question. Or Brother Joseph, kung meron po sa inyo Yan po, nabati na po ba si Sister Leah Hopper? Hindi ko pa Yan, yata nabati po sure. namin si Sister Leah Hopper. Yes. Si Sister Gigi Guillermo. Ay, dito rin po si Brother Fernan Vergara. Uncle okay. Fernan. Good morning po, Pastor. Morning po. Sabi po niya, good evening, Bro Andy, Bro Joseph, and Bro Manny. Hello po, Tsaka yung Uncle. kapatid po ni Brother Fernan, Sister Lolit. Ayan, yes, Auntie Lolit. Good Tsaka evening po sa inyo dyan. Sister Belen Moleski. Yan. Yan. Po. Ito po, marami rin pinapabati si Sister Violeta the Twin, kung saan lugar po. Marami pong pinapabati. Yan po. At ito po, Sino pong pinapabati niya? ni Sister Violeta, good morning Sister Divine from LA, sabi niya. Good morning to all my sisters in Christ, Tess Berha, Las Vegas, Nancy Scholler, Seattle, Yes. and cousin Elma Estil from New York. Yan. Ang dami po niyang pinapabati. Ayan. Sabi din po ni Ito rin po si Ma'am Violeta, the twin. Good evening to my niece, Ayan. EJ from the Philippines. Thank you po. Thank you for watching. I love you, EJ. God bless. And give my hug and kisses to Gav. Ayan, thank you po, Ma'am Violeta. Alright. Ayan po. Alright, sige po, let's read ang mga katanungan po na Ayan, pinadala galing sa po atin. kay Sister Minerva. Yes. Ayan. Ang sabi po niya, Pastor, sabi po, Ako yun. okay lang po ba tanggapin ng church ang pera kung ito ay galing sa sugal O di maganda. o di magandang paraan? Kagaya po ng mga pang-hold up or pandaraya, ano po, Opo. kagaya ng Ay, may question. maano na bigas na sumobra sa kilo. Ayan. Ayun. Alright. Nanonood ba si Mr. Chua? Hindi pa ako nagka-Facebook po, Pastor, sa Mr. Chua. Anong Facebook si Mr. Chua? Opo. Nag-ano yata siya. Chua. Tweet. Ano ba yun? Twitter. Twitter. Nag-Twitter yata si Mr. Chua. Opo. But anyways, yan ay obvious naman. Pag galing sa sugal, may mancha na kagad yung pera. Definitely hindi yan dapat tinatanggap ng church. Though, hindi naman po sa tinatas natin ang bangko ng mga evangelicals. Dahil alam natin, maraming mga evangelicals, maraming denominations and churches
within the evangelicals are also not clean when it comes to the source ng kanilang mga pondo. Pero meron pong malaking reliyon dyan sa Pilipinas na majority ay dyan napapabilang ang mga Kapilipino natin. Opo. Ang kanila pong mga ang pinang source ng kanilang pondo ay galing po sa sugal. Namely PCSO. Yan po. Kaya madali silang magpatayo ng kanilang mga kapilya, madali silang makabili ng mga lupa, napapatayo nila mga training center nila and everything. Sila po doon po mainly napunta yung source ng profit ng sugal dyan sa Pilipinas. Pag ginalis mo yung sugal na yan, sila mismo makakalaban mo na bakit mo alisin dito. Eh yan ang number one source nila eh. Kaya makita mo all kinds of political involvement nila dahil sila ay no longer we say religious group but an organization. Pero sa ating mga evangelical, definitely pag yan ay galing sa sugal or sa hindi tamang kaparaanan, wala po dapat room yan sa ating love offering o doon sa ating paglikob ng mga pondo. Yan. Opo. Dati po, Pastor Ram, naalala ko yung one of my uncles when he passed away. Okay. I think I'm referring to the same group na tinutukoy po ninyo. Okay. For them to have the service na gagawin nila, yung mga pausok-usok, po, they demanded certain amount of money, and other than money, they also demanded yung mga presents like fruits, dapat ganito and tsaka gagawin po yung yung gagawin na ceremonias. Ano pong natin doon, Pastor Ram? In the evangelical, can we do something also like that? Are we allowed to do something like, although not in the not in the same sense, but should we also demand something sa mga kagaya ng mga ganun na setting na namatayan or like kasal? Okay. Well, that is their style. I think sa atin is a matter of how do we what is our intention in a given event. Yung for people to be used by Yahweh and blessings will come our way, God bless them. Pero kung yung tao decided not to be the source or channel ni Yahweh para ma-bless niya ang kanyang mga lingkod, God bless them also. Yahweh will use another channel eh. When we say we trust Yahweh will provide everything that I need, settle na sa atin yon. Kaya kung ko personally, I will not demand anything na dapat ganito, maglagay kayo ng fruits or nothing like that. Para hindi mabahiran. Kasi yung mga tao very sensitive sa parang nagpapabayad si pastor. Parang gano'n eh. So I wanna clear that any possible na magkaroon ng kaisipan ng mga tao. And yet, iba-iba yung mga kapatiran natin, manggagawa natin on how they do things. Pero kung tayo, Calvary Chapel Baguio at lahat ng natitrain sa sa roof natin, we will definitely discourage that. How about Pastor Ram, may mga religious group? Ito isang malaking group. I have also witnessed this na during election times ay linalapitan nila ito and then kinukuha nila yung mga yung census, yung bilang po ng group, yun yung kinukuha nila. Then nag-uusap po yan and may mga certain amount po na tinatanggap po ng mga religious group po na ito, and umaasa po yung politiko na ito boboto yung grupong ito sa kanya na lumapit po sa anong kanto ito, Pastor. Is this right na itong grupong ito ay tanggapin nila ito yung panliligaw ng politikong ito? Pastor. Well,
kung if someone will tell me, wag kang lalapit diyan, basurahan 'yan. At marumi dyan, kanya. And then, dahil curious ako, tinan ko nga kung marumi to. And then, silip ako, kita ko yung mga, meron nga, maiipis at mga gumagalaw, other things na gumagalaw. Opo. Concluded na sa akin, marumi to. Tama nga yung sinabi ng tao. Huwag ka lalapit dyan, marumi yan. So, concluded na marumi yun. So, will I still to find out kung gaano karumi? Bibilangin ko ba kung ilan yung ipis? 35. Marumi nga to. Hindi. Basta nakita ko may ipis na at may mga other pang mga bagay na gumagalaw dyan. May amoy. Alam ko marumi na yan eh. Tatapan ko yan. I have nothing to do with that. Alam po ninyo, yung mga ganyan na activity dyan sa Pilipinas, napakarumi na yan. Nga po. Hindi na yan karapat-dapat na pinag-uusapan dahil alam natin, marurumi na ang mga iyan. Hindi man sila karapat-dapat ikumpara kung sino tayo eh. Kukumpara natin kung sino tayo within us. Pero sila, they know. Opo. Yan. Thank you po, Pastor. Yan. Actually, may mga ibang ano din po, Pastor Ram, may mga ibang so-called mga evangelicals na even dun sa amin, it's a small barangay, but I've witnessed this and it seems like ito na rin po yung nagiging trend ngayon, yung Pastor Ram, yung like during elections or election, itong candidate ay pumupunta po dun sa harap ng simbahan and magsasalita po siya. Sort of like, doing campaigns within the church. In your perspective, Pastor Ram, is this a good thing to do or healthy thing to do sa isang church? Hello po, nakachat ako. Yes, parang nakat nga po kay kanina, Pastor. Yes. Ano yung huli ko sinabi na banggit? Yun ay hindi ko po maalala, Pastor Ram, kasi follow-up questions and during po, so, Pastor Ram, during yung pagsagot mo sa question ko po, ay naputol po yung... yes, opo. Okay. Yun nga, yung sinasabi ko, ang mga taong to, they're doomed. They know. They are into destruction. At they're not really into religious or the Bible. Wala na yan. That's not what we're talking. Controlling people. They want to control people eh. Wala yung pinagkaiba sa mga Illuminati or mga goons. Marinig natin yung mga politicians, may mga sariling army sila. They're just the same. They're not even religious group. They're organization eh. Kaya mga basura yan. Mga marurumi yung mga yan. Those things tinatakpan natin. They're not even to compare dito sa gaganda ng ating mga pag-uusap. Nawa yung mga kakilala natin na they think they're in a religious group na tulad ng nabanggit ninyo. Nawa, masilayan din nila ang liwanag at someday makasama natin na nag-uusap dito patungkol sa buhay, patungkol sa Panginoon. Yun. This is it. Yung the good thing. Opo. And if I may ask, Pastor Ram, an extension question regarding dun sa, in connection dun sa nabanggit ni Brother Manny, na even dun sa mga small areas, even mga barangays, mga evangelicals po, ay ang nangyayari po kasi, during elections, they're allowing, politicians to speak in front dun sa loob po mismo ng church, na kung saan nag-speak yung preacher. Doing campaign. Kanina nga natanong ko po, in your perspective po, Pastor Ram, is this a healthy thing to do inside the church? Well, yun na nga, unang-una, maraming mga pastor naman, they're no longer teaching the Bible eh. Kaya pag sila ay nilapitan ng isang politician, they see that as a sure gain na yan eh. Siguradong aabutan sila ng politician. That's why they do that. Maraming mga pastor ngayon, they don't know anymore the very power, dunamis power ng gospel.
they're not reaching that. Kaya they're so weak sila to the point na mga ganitong opportunity. O sige po, Pastor, ano pong... Pero yung politician naman, gusto niya yung boto ng mga tao. O siyempre, pag siya tumayo doon sa pulpito, you are endorsing the politician already. That's so... has no room sa church dapat. Ang church ay powerful. This is pure. Stay away from here. Pwede siyang mag-attend, umupo. Pero we will not give the time dahil very precious yung time ng mga tao, especially yung lahat ng maririnig nila sa microphone. We should not entertain that kind of yung mixture ng politics at ng gospel. Ayan. Salamat Thank you po. po. Regarding naman po sa sa mga pagtanggap ng kaloob. Halimbawa, Pastor, ang isang church ay may project. Halimbawa, mag-extend ng building o kung ano man. May mga regular na giver talaga na miyembro, no? Nakikita ng pastor yan kung sino yung regular na nagtatites. Okay lang po ba na kung kulang yung pondo do sa project, okay lang po ba na i-advance yung tithes? I-advance yung tithes? Opo, na-witness ko po kasi. Kala ko po, Brother Joseph, sahot lang yung po yung pwedeng i-advance. Pati rin po pala yung tithes, tina-advance na rin po ngayon. True to life yan, na-witness ko po. Oh, wow. Hindi naman po natin issue yun eh. Opo, hindi nga po natin issue. Hindi po natin issue yan. Kaya wag natin sagutin yan para sa kanila. Kasi unang-una, mali na yun eh. Mali na yun. Opo. Much more na bigyan pa natin sila ng kasagutan. Hindi na nila alam paano nila madukot yung pera ng mga tao kasi. Why don't you just feed the people with the word of God? Makikita mo. You have a healthy flock, you will have a healthy return sa kanila. Hindi mo na nga sila pinapakain, ini-extract mo pa yung kanilang mga bulsa. Kaya ito ngayon, may tithes tayo, may offering tayo, may sacrificial giving tayo, may building fund tayo. Lahat ng mga yung 1 month yung tawag nila dyan, may commitment, some kind of commitment. First fruit, meron pa po, Pastor eh. First fruit. Ay, first fruit pa. Kaya ang maraming mga tao tingin sa church ay business. Kasi pera yung pinag-uusapan eh. Mahabang nawa ang Diyos sa atin. Yes. Huwag natin pursue yung gano'n na klaseng direction. Pag wala nang pambayad ng renta ang church, that means Yahweh said, close the church, and then mag-Bible study na lang. Pero hindi yung mapaliran yung pangalan ni Yahweh sa pera lang. Masyadong banal ang pangalan ni Yahweh. Salamat po, Pastor Ram. Salamat din, mga kapatid, sa mga additional questions. Before we proceed sa ating next reading, I would like to greet si Auntie Malu Vergara, ang wife po ni Uncle Fernan. Good morning po sa inyo dyan, Auntie Malu. Sabi po niya, hello, my Bible Cafe family. Beautiful morning, everyone. Ayan, nakita ko nga po yung picture niyo po, Auntie, na walking with Uncle Fernan and another companion. I-enjoy niyo po ang inyong bakasyon po dyan. We have another, this is from Ma'am Edeline Yabot, if you have it with you. Yes? Yes, I have. Sige po. My Brother Joseph, could you read it for us? Ang katanungan po niya na ito. Sige po. Ayan. Bago ko po basahin, binabati rin po ni Sister Violeta good evening to my niece AJ from the Philippines. Ayan. At saka yung asawa po ni Brother Ed Mosqueda sa Gumaca, Quezon. Binabati niyo rin po si Sister Binabati din. ni Brother Ed. Nanonood daw po yung asawa niya. Yeah. Alright. Si Ate Imelda. Ayan, yan po si Sister Imelda. Hello daw po, Bible Cafe. Sabi ni Sister Imelda. Ayan. Alright. Ito na po yung question ni Sister Edeline Yabot Oitas. Ayan. Pastor, in connection to our study today, ano po ang pwedeng mangyari sa isang tao na patuloy pa rin sa pandaraya kahit maraming beses niya narinig ang Word of God tungkol sa covetousness or pandaraya? Ayan. Ano? Okay. Ano ang
ano po ang pwedeng mangyari sa isang tao Opo. na patuloy pa rin ang pandaraya kahit alam na niya ang Word of God. Tama. By the way, ang sabi ni Brother Alan, milagro daw at maagang gumising si Brother Ed. Sabi ni Brother Ed, tulog pa daw si Brother Alan. Inisip ko, ang inisip ko kanina, ba't alam ni Brother Ed na tulog pa si Brother Alan? Saan kaya natulog si Brother Ed? Ayun. Ang tanong, back to the question. Ng, anong gagawin natin? Anong mangyayari sa taong alam niya it's not good and yet nagpapatuloy dun sa gano'n na gawain? Actually, tininan ko na kanina eh. And then I thought about yung Book of Romans chapter 1. Kaya kung if you can turn with me sa Book of Romans chapter 1, here, Paul is talking about people who know God in a many attributes na pinakita niya, even sa kanyang creation, even sa kanyang salita, and many other ways. Ang buhay ng ating Panginoong Yeshua, that is a manifestation of who God is. Di po ba? And yet, alam na nila ito, alam nila, and they want to continue in whatever they wanna live their lives. Ang sabi po niya sa verse 21, Romans chapter 1, verse 21, pwede yung 20 para makuha yung ano niya, yung context. For since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. So nandun na yun. Nangusap na ang ating Panginoon sa tao. Lahat ng kailangan na makita, masilayan, ma-witness, marinig, aamoy, ma-taste, nandyan na lahat. Yahweh is talking to them. 21, sabi niya, because although they knew God, they did not glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish heart were darkened. You see? Yan ang pag-refuse. Kumbaga, when you refuse at ni-ignore mo, ni-reject mo, do alam mo, that's a very dangerous position where one will end up. Sabi niya, because although they knew God, verse 21, I'm reading again, they did not glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Imagine, yung puso mo, you don't know anymore what is right and what is wrong. You don't know what are you pursuing. Madilim na yan eh. Wala ka ng, ang short dyan, wala ng direction ng iyong buhay. You won't even know kung ang ginagawa mo, kung tama o hindi. Yan po ang mangyayari sa taong alam niya na hindi tama ang kanyang ginagawa, and yet narinig niya ang salita ng Diyos at kinokontinue pa rin yung kanyang gawain na hindi maganda. Mawawala po ang taong yan. Yan ang magiging kahihinatnan niya. Ayan, salamat po. Salamat po. Pastor Ram. Ito rin po may kakapasok na question. Ito po, Pastor Ram, galing sa aking pinsan na kakasabi nga po niya kanina, she is in Sweden. Ito po, sabi po niya, Pastor Ram, may influence ba ang pastor sa isang Christian? Kasi sometimes dinidictate ng pastor minsan kung anong gagawin ng individual, otherwise they will be no longer member in the church. Okay. Well, dalawang ano yan. Salamat, Brother Andy. Dalawa kasi yung factors diyan eh. Yung pastor at yung at saka yung Christian. Ano ang layunin ng pastor na ito? Ang pastor bang ito 100% malinis ba siya? Well-trained ba siya? Alam niya ba yung direction ni Yahweh? Or ano lang niya, yung kanyang mga preference, yung standard niya dapat nasusunod ng Kristiyanong ito. So kung siya ay malinis at
holy siya, alam niya ang salita ng Diyos, at ang layunin niya, mapabuti ang isang Kristiyano, wala akong problema doon. Yes, yes. Kaya lang, kadalasan, ang pastor ay hindi naman siya 100% eh. Di po ba? Ang tinutulak niya ay yung kung ano yung standard niya sa isang Christian. Yun ang hindi maganda. Para mo inaalis mo na yung minamadali mo yung growth, minamadali mo yung maturity ng isang Kristiyano na hindi naman yun ang level niya. Yun ang delikado doon. Parang dyan sa Pilipinas, sabihin natin, ang magkaroon ba na ng diktador sa Pilipinas ay masama o hindi? Or sa any country, masama ka magkaroon ng diktador? Well, we'll answer that. Number one, sino ngayon ang diktador? Kung ang diktador, i-dictate niya yung lahat ng tao para makulimbat niya yung kayamanan ng lupa, kayamanan ng mga tao, hindi po maganda yan. Pero kung ang diktador, dahil lahat ng mga elemento para ma-push ang kaayusan sa bansa ay they get on the way. Make sure hindi naapektuhan ng kanilang mga pagkulimbat, ang kanilang mga kilos kaya ini-stop lahat ng pinopropose na kaparaanan ng isang namumuno ng bansa. At ito namang tao ay maganda lahat ang layunin niya para sa bansa. Mas maganda pang may diktador. Yun po. Kaya depende sa pastor. Kung siya ay maayos at alam niya ang katuruan ng Bible, maganda, na-influence niya, nasasabihan niya ang Kristiyano even sa kanyang mga individual na buhay. Ang problema, hindi po yun. Yes, Ang problema, ang pastor, dahil siya yung pastor, akala niya lahat ng authority nasa kanya. Number one, hindi man siya maalam sa salita ng Diyos. At ngayon, gusto niya yung standard niya, i-implement niya sa mga tao. Yun po ang hindi maganda. Depende kung sino po at ano yung capacity ng pastor para idikta niya yan. Yung salita ng Diyos sa mga tao. Yes, yes. Kumbaga may ano din po, pastor, no? May if I may add, may responsibility din yung isang Kristiyano. For one, the person himself or herself should be exposed to the Word of God para hindi lang po siya nakikinig na lang doon sa sinasabi ng kanyang pastor na inaatanan para masabi din niya, I think this is not right. This is not right anymore. I should stand on what is from the Word. Karamihan lang po kasi hindi sila talaga yung exposed sa salita ng Diyos. They're just relying. May mga ibang may mga ibang denomination na dahil nag-Bible college lang itong isang tao, ang tawag na nila sa kanya ay pastor. How come? Actually, maraming beses ko pong na-experience po yan. Don't call me pastor, I'm not a pastor. I just, para pong if I may illustrate it po, halimbawa, yung isang tao, nag-aaral po siya ng criminology. Can you call him police? Or kahit nag-graduate po siya ng criminology, can we call him policeman? Of course not. Kasi nag-graduate pa lang po siya. Hindi pa po siya nagpa-practice. Pag pinapractice na niya, then we can address him na such and such, or like pastor man, or policeman yan, or attorney man yan, kung ano man yung profession po niya, then we can address the person properly kung pinapractice na po niya. Ayan. So, meron po tayong responsibility. By the way, meron din pong comment si Ma'am Belen Moleski. Do you have it with you, Brother Manny, yung comment po na ito? Yes, I have. Alright, pwede pong pakibasa sa atin. Sabi po ni Belen Moleski, very informative explanation, lalo na sa giving. The more you listening the Bible Cafe, nagkakaroon ka ng malalim na kaalaman, pwede mo siyang magamit for our daily walk in our life. Amen. God bless po. Pastor, God bless po, Pastor, to continue to educate us. Ayan po ang karugtong ng mensahe ni Ma'am Belen. Opo. Tama po yan. I believe if we are all paying attention sa ating pong pinag-uusapan po dito from every program after program, you can also say what Ma'am Belen Moleski sent them
message dito po na kanyang pinadala. I believe masasabi din po natin yan. Amen. Alright. Amen. Salamat po. Yes. Yeah. Ayan, meron po tayong, let's proceed, sa ating, I believe may question po si, Ma'am Yes. Crema, kanina, Crema. hindi po natin na po yun, sabi po niya, opo Pastor Ram, sabi po niya, basahin ko na po, Sige po. Sabi po niya Opo. dito, my question po this morning, should Christian watch scary or horror movies? Yan lang po Pastor Ram. Alright. Yes. Dapat ba daw na manood ang isang Kristiyano ng mga scary, yung mga, siguro kasama na po dyan yung mga zombie, mga apocalyptic na mga movies. Lalo na Opo. sangre. Ayan. Mga aswang, ganun po, no? Opo. Alam niyo ba yung mga title, ha? Opo. Nanonood po kasi. Ayan, tama po yung tanong niya. Tama po yung tanong. Ayan. Oo nga. Ako, pag alam kong tinitingnan ko yung description ng movie pag nakita kong horror, nako, wala na yan sa listahan. Yan ang kahinaan ko yung malakas yung imagination ko. Hindi na nga ako nanonood ng horror movie. Minsan may imagine ka pa sa dark place. How much more kaya pag nanonood ako ng horror movie? Hindi nakakatulong kasi. Hindi nakakatulong sa atin. Siguro, yun nga, yung tayo'y bata pa, mahilig tayong makinig sa mga kwento ng mga ate natin, kuya natin. Pero to the point na ngayon tayo, if we want to be clear-minded, at ang puso natin hindi siya contained into some kind of influence na hindi siya helpful, mas maganda to stay away sa mga scary or horror movie. Kumbaga, ay hindi po yan nakakatulong sa bilang isang Kristiyano. Abstain or stay away from such may espiritu silang kadiliman kasi. Yes, opo. They cause fear. They will create imagination and they will actually introduce to you the power of darkness. Yes. Pero inaaral natin ng Bible na introduce sa atin the power of God, what God can do. Yun ang naaral natin sa Bible. Pero you watch a horror movie, you will expose yourself to what the power of darkness can do. Di ba? Parang antithetic sila, parang opposite. So the more you listen to that, the more na you are bringing yourself to sa subject sa kanila, and they can actually do anything that they want to do sa iyo. You study naman ang Bible, you will see how protected you are under Yahweh. And nothing can touch you unless pinermit ng ating Panginoong Yahweh. Parang opposite sila So, kung we are into Bible, stay away sa mga bagay na yon. Ito pong mga, Pastor, how about yung mga movies like, per se, Avengers, yung mga ganito, they easily kill people. Not only Avengers, but marami pong mga movies these days na, especially from Hollywood, na parang ang bilis lang, parang yung tao, pag pinatay, parang akala po natin na hayop lang po, na wala na siya, patay na siya. Ito po ba ay masasabi po natin na one way na ginagawa ng kaaway to condition yung kaisipan ng mga tao, especially po ng mga kabataan? Opo. Yes. Well, I believe so. Lahat yan ay planado Pag gumawa sila ng movie, overall, ano yung maiiwan natin sa mga manonood nito? Lahat ay, it's all according to the plan. Tama ka. Yung makita mo na yung pagpatay, yung taking one's life ay it's becoming just part of it. Ay ang mga kabataan ngayon umababa na yung value ng buhay Opo. That is all the work of the enemy. He's putting it together. Kahit anong class ka pa, ay meron nang nai-introduce sa'yo na elemento. Definitely, it is not the will of God to how mankind should live, should relate to one another. It's that.
pinuputol mo eh. Opposite ng Diyos. Ang Diyos gusto niya continuation. Yes. Life. Ayan. Okay, salamat po. Pastor Ram. Pastor Ram sa kapaliwanagan po na yan. I just also remember yung ano po, yung mga ano po dati, Brother Manny, Brother Joseph, yung entertainment like 1600s, 1700s, ano po sila sa mga opera house. And Okay. yung mga entertainment po nila, para po siyang drama, but there's a lesson. Merong mensahe po eh. But yung mga sinihan po natin ngayon, if you look at the movies, wow, it entertains people for 2 hours, say 3 hours, but yun na nga, yung nakikita po nila doon ay, mostly it's not really helping them to build up a good character na maging mabuti silang mga tao. Paano naman yung pang-araw-araw sa TV ngayon? Ay, no. Lalo na yung noontime show. Nakita mo. Hindi rin Kahit maayos po yun. sobrang puro kalaswa na ang makikita mo. Okay. Alam po natin na hindi maganda lalo sa kabataan, pero paano po yun natin may iwasan? Yeah, that's a good question. May iwasan na dahil ito araw-araw, pag tanghali, pag kumakain ka, Maganda. ng tanghalian, di ba? Opo. Nanonood ka, siyempre, para mas lalong ganahan yung pagkain mo. Ang napapanood mo ay talagang puro hindi maganda, lalo na sa kabataan. Paano po natin may iwasan ito, Pastor? Ano lang po yan, switch. Siguro, huwag na pong bumili ng TV. Ayan. O kaya, bunutin na lang yung switch. Actually, alam naman natin na masama pero karamihan naman po talaga Yes. nanonood pa rin. Yan. So, Actually, yung nabanggit nga, sige po, Pastor. Actually, ano po yan yung noontime show natin dyan, basura yan opo. Basura yan. Ayan. Pag ikaw ay nanood ng basura, basura ang nasa kaisipan mo. Yes. Kaya ngayon, tingnan mo yung mga unnatural na tao, nagkakaroon sila ng place sa society dahil patuloy nilang dinidisplay sa mga noontime show na katanggap-tanggap yan. Hindi yan katanggap-tanggap. Kahit isa na lang yung hindi nanonood sa noontime show, hindi pa rin yung katanggap-tanggap. Kaya ano ang responsibility natin? Well, huwag natin silang panoorin. Number 1 yan. Hindi na, kung gusto natin silang panoorin, totoo yan. But yun ang carnal natin. That's our carnal. But are we going to listen to our carnality or we're gonna listen to our spirituality? Pag nanonood ka ng anything carnal, pinapalakas mo yung carnal mo. When you expose yourself sa mga spiritual, you're strengthening your spiritual. Ayun. Kaya wala na tayong kaibahan sa mga nasa mundo kung tayo'y Kristiyano, nag-a-attend ng church, pero we watch what they're watching, wala na tayong difference. We will not make any difference pag gano'n. Mahina tayo to make influence sa kanila. Sasabihin na, you're doing what I'm doing. Anong gusto mo? The difference lang natin, you go to church, I don't go to church, pero your activity are just the same activities I have. Patay tayo dyan, wala tayong same. Kaya nga hindi Dapat po maganda mag-iba. ito, Pastor. Yes. Dapat mag-iba yung ating activity. Yung ginagamit po nilang pinaka-frontline nila na artist po nila ay yung sabihin na nating homosexual. Ay ito na yung ginagaya ng mga mostly mga kabataan natin ngayon. Maraming gumagaya, no? Kaya ang daming naglalabasan na yung mga kabataang lalaki na ngayon na iba na yung kilos. Yes. Yung palaki po, parang nalalason po yung pinapanood nilang yung sikat na mga ito, yung noontime show na homosexual po yung Pinapalaganap yung kabaklaan. Dati po, Brother Manny, maalala ko, Brother Joseph, nung siguro elementary. Parang pag nalaman namin na malambot, ganon. Binubuli pa po yan ay hindi ako ganito hindi, ganon ka. Nahihiya pa, pero ngayon, proud na po yung mga tao, no? Na ibang-iba na po talaga yung panahon na ating pong ginagalawan. Kaya tayo po mga Kristiyano, nawa maging matibay, mas maging
bold nawa tayo sa ating pananampalataya on standing on our ground. By the way, meron pong comment po sa atin na I will read yung kay Brother Fernan. Pakibasa na lang po mamaya, Brother Joseph, yung kay Ma'am Crema. Sabi po ni Brother Fernan sa atin, Paul warned the Christians to avoid the Judaizers because they use the name of God for financial gain. Same true today. It was proven in one article that religion is one of the most successful businesses in the world. Ang puhunan nila, ang knowledge sa Bible at to twist the word of God to financial gain. I believe may kaugnayan po ito dun sa nabanggit ni Pastor Ram kanina na yung religion dito sa Pilipinas, they're using this, certain organization to build their fund. Comment naman po ni Crema, Yes. Sister Crema, garbage in, garbage out. Meron din po siya about sa horror po eh. Do you have it with you po, Brother Joseph? Yan, about horror movies. True, some are saying for entertainment lang, just like golfing or skating, etc. But we're not aware of the extent ng influence nan sa mind mo. Example po, the girl who almost killed her friend dahil sa Slenderman movie, ongoing trial po dito sa US yan. Wow. Dahil na po dun sa movie po na yun. No? Wow. Anyway, meron pong question si Rosana Sunflowers. Rosana, yes. Yan. Do you have it with you, Brother Manny? Yung katanungan po na yan. Yes, I have. Sabi po dito ni Sister Rosana Sunflowers, Pastor, how about those Christian who are working from the casinos like card dealers, etc.? Accessory din ba sila sa covetousness? Yun po, Pastor. Well, some of them they are, but generally speaking, not really. Kasi ang tao ay kung ang tao ay ang intention niya will work and will get a paycheck and feed the family for the meantime. For the meantime, wala pong problema yan. I will not put any element that they are committing sin. Pero as a stepping stone, siyempre ikaw, Kristiyano, at naging card dealer ka, if that is the work na pwede mong maging trabaho to bring food sa iyong pamilya, and yet you are thinking the environment, unang-una, you see that every day. The environment is not pleasant. You pray to Yahweh. Yahweh, help me, get me out of this environment and give me another job na I can feed my family. Maayos po yun. Pero once you are start enjoying what you're doing, just because someone is winning and you have tips and that will give you more gain, more money in your pocket, I think you would be as guilty as the whole industry, casino industry, dahil meron ka ngayong covetous spirit na something will happen, so something will come your way. As long na ang tao iniisip lang niya yung paycheck niya, or I will be a mechanical, okay, if they magka-card ka, at the same time you're asking for another job from Yahweh, walang problema. Opo. Yan. Okay, salamat po, Pastor Ram. Salamat din po kay Ma'am Rosana Sunflowers for sending the question. And this is next question po, Pastor Ram. Ito po yung last question natin for the day. Actually, this is also another personal question ko rin po about the scripture. Dito po sa this is from the book of Revelation na I think hindi na po kailangan basahin po siguro, but let me just ask po, Pastor Ram, no? Kasi it is written in the book of Revelation that Satan will be bound for 1,000 years, di po ba? Makaka-capture po siya, and then after that, magkakaroon ng millennial reign. After that, he will be set free, and that's the final judgment for him, if I'm not mistaken. Ang question ko lang po, Pastor Ram, is what's the purpose of that? Bakit kailangan po siyang pakawalan and magdidisip na naman ng marami pong tao? Yeah. Well, remember, pag yung starting ng Millennial Kingdom,
may mga taong hindi pa nano dyan hindi namatay. Mhm. Hindi lahat ay possess. Millennial kingdom will be two kinds of body. One is the terrestrial body, the earthly body, and some will possess a glorified body. Those who are coming from the kingdom of God, who came down with Christ, people who possess a different kind of body, glorified body. So now, yung mga natirang tao dito sa mundo na hindi namatay sa lahat ng mga meteors, yung nuclear war, may matitira kasi sa kanila Opo. So these people will ever multiply within that 1,000 years. Okay? Mhm. They are not tested. They are not tested. Yet they obey and they are under the government or rule ng righteousness. And we will rule by the grace of God. If we are part of those people who will come down with Christ, we will rule over them. Yes, opo. They will follow. They oo lang sila ng oo. But at the final time, kaya lalabas si Satan, ngayon matetest ngayon kung yung ano yung pagsunod nila. Is it mechanical or they really love doing what they are being told? Aha. Yan, lalabas ngayon yung tama na nga itong sinasabi ni ni Satan, dito na lang tayo. Let's go. Ayoko yung mga ang tagal ko ng lang ako diyan, pero ang katotohanan ayoko rin yung pinapagawa ni Yahweh. Yung lahat maiipon niya. So another screening, mapi-filter na naman yung mga hindi totoo. That is one purpose na nakikita ko na bakit pa si Satan will come in the picture at the end. Kaya yung mga mag-i-stay to say, no, I love what I'm doing, I love what I hear, and doing this is just the right thing, hindi sila mapapasama dun sa deception ni Satan. Salamat po, Pastor Ram. I have also a question, Pastor Ram, regarding po dito sa verse 4, dito sa Proverbs na tinakil po natin. Sabi dito, riches do not profit in the day of wrath. May mga kapitbahay po tayo na mayayaman ay ang nangyayari even Sunday, even Sabbath day ay they are busy on their business. Parang wala na po talaga silang sabihin na po nating pakialam sa kanilang destiny of their soul after their life, kahit na nakikita nila yung mga kapitbahay nila na nagsisimba na every Sunday. Bakit sila ito na talaga yung very focus na sila dito, hindi na nila iniisip na after this life ay mayroon pang napakagandang buhay na ipinangako ng ating Panginoon, gaya ng kung makikita po natin, Pastoral, sa Book of Luke, yung sinabi ng Panginoon na it is hard to enter the rich person to the heaven, sabi po niya, but easy the camel to enter to the needle, sabi po sa scripture po. Parang naisip ko lang bang po, Pastor, totoo nga ba na talaga yung gumagawa na talaga yung kanilang pagyaman ay talagang wala nang karapatan talaga na makapasok sa kaharian ng ating Panginoon, Pastor Ram? Well, ganito yan Kung ako ay pupunta sa isang occasion, liligo ako, bibihis ako, sasakay ako ng jeep. Kukumpara kayong suot ko sa jeepney driver, okay okay. Ayos yung suot ko. Jeepney driver yan Maghapon yan nagda-drive. Yung usok and everything, yung pagtanggap niya ng barya, mas maayos ako sa kanya. Di ba? Problema, pagdating ko sa okasyon na pinuntahan ko, mas magaganda yung mga suot nila kesa sa akin. So pag kinumpara ko yung sarili ko doon sa hindi ko caliber, sigurado mas maganda ako. Mas maayos ako. Pero pag kinumpara ko naman yung caliber ko sa mga league ko, ika nga, kung saan ako, baka mas maayos pa sila sa atin. Opo. Kaya sa atin, these are the people around us, but they are not to compare to who we are.
pag kinumpara natin sila kung sino tayo, sigurado maayos tayo. We will look good immediately. Pero hindi natin alam kung anong ginagawa ni Yahweh sa kanila. Ang sabi nga sa scriptures, the last will be the first and the first will be the last. Sometimes pag sila naman ay hinipo ni Yahweh, pag sila ay naging Kristiyano, mas ano pa sila sa atin, mas masigasig pa sila, mas marami pa silang magagawang mga accomplishment for the glory of Yahweh. Kaya sa atin, let's look at yung league natin. Kung sino yung mga ka-league natin dito, ito na to. This is it. This is the game. But not those people na hindi pa nakakakilala sa Kanya. Definitely, mas maayos tayo sa kanila. Huwag natin ikumpara ang suot natin sa isang taxi, sa isang jeepney driver. Kumpara natin ang suot natin sa pupuntahan natin. Okay. Kadamit ko lang pala sila. That's good. That's good. Yes. Pero madaling to look at ourselves better if we look at the people na hindi pa nakakilala kay Yahweh. Ayan. Salamat po, Pastor Ram. And I just remember nung sinabi ng kaibigan ko dati na na kung ikukumpara man daw natin, if I may add dun sa nabanggit po ni Pastor Ram, we should ultimately compare ang ating mga sarili. Standard natin ng ating Panginoong Yeshua. Kami pong lahat ay nagpapasalamat sa lahat ng mga kaibigan natin, kapatiran who join us online, na nag-interact po sa amin. Brother Manny, any parting words from you? Yes, nagpapasalamat din po kami sa our friends on Facebook na sumuporta, nanood, then mag-text sa inyong mga tanong. Ay salamat, by the grace of God ay nasagot po ni Pastor Ram po yun. And sana po ay nag-benefit po kayo sa inyong napakinggan. Ayan, bago po akong magpaalam sabi po ni Sister Cory, good evening Ate Mayoni. Thank you for watching Ate, my sister-in-law from Lipa, Batangas. Ayan. Salamat po at patuloy kayong mag-antabay sa araw-araw dito sa Bible Cafe. Totoo po na sabi nga po ni Sister Belen, very informative ang exploration dito at magagamit natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya nga po patuloy nagpapasalamat ako at live ako nakikipag-Bible study sa inyo. Magandang gabi po at magandang umaga dyan, Pastor. Yes, at with Brother Manny here and Brother Joseph, si Brother Andy naman po ito, maraming salamat nga po sa inyong oras na inilaan. To some of you guys you woke up early, 4 a.m., 5 a.m. like kay Pastor Ram. Maraming salamat po, Pastor, sa inyong oras at sa lahat ng mga kapatiran natin who join us online. And also, if you may, kindly like also the page of the Leader News Philippines. That's one way we can bless one another din po. Na makita niyo sa Facebook, and you can also share it. And at the same time, paki-like na rin po yung ating page ng Leader News Philippines. At sa susunod pong muli, Lord willing, Adonai willing, sa araw ng bukas ay magsasama-sama po ulit tayo with some of our women sa Calvary Chapel, Baguio City. Si Brother Andy po ito, minsan pa, at nagpapaalala, ang buhay po natin ay hindi lamang sa tinapay, kundi sa bawat salita po ng Diyos na sa atin ay binibigay. Salamat po. Ayan, alright. Salamat mga kapatid. Brother Manny, Brother Joseph, thank you po. Brother Andy. Alright. Salamat din kay Sir Theo, Engineer Oliver, and Sir Tony Jan. Lalong-lalo na sa ating kapatid, kuya, na si Sir Errol. Yes. Yes. Just join us. I see Pastor Louie Viola. Pastor Louie, maya paabap ko. Kaya katama mo. At sabi ni Brother Alan, shalom. Ayun, may paalam na kagad si Brother Alan. Naunahan mo si Brother Ed, yun pang dito. Alright. Basically, yun na po yung mga last comments, message natin dito. Again, kanina po, nag-start po tayo ng ating pag-aaral sa Proverbs chapter 11, verses 1 to 6. So much ang ating na-gain po dito. Basically, kung paano ang tayo makitungo sa ating kapwa-tao, yan ay binabantayan ng ating Panginoong Yahweh.
kung tayo ay gusto natin puro kabig, puro game, may kausap kang tao, ang iniisip mo, yung pakinabang mo sa kanya, another tao, kung ano yung pakinabang mo sa kanya, dishonest skills yan. Para kang negosyante na bibilin mo yung product mo, meron ka ng gain. Pag ibenta mo, meron ka na namang gain. Dapat merong give and take. May mga kasalamuha po tayong we bless them. But meron tayong kasalamuhang we get the blessing naman. Kaya ang ugnayan natin sa kapwa-tao natin. Yung pride, pag naging prideful ang tao, that's the beginning na hindi niya makita yung dangers around him or her. Kaya tuloy yung mga taong they supposed to advise or warn the person, ayaw niyang pakinggan. Kaya shame will follow that. Tulad po ng dito po, tulad ng isang humble na meron po siyang pandinig kung ano yung nakikita ng mga tao about his character or personality or something that he can learn more about this life. Kaya blessed ang mga humble. The integrity naman, pag ikaw ay dinidiscipline mo ang sarili mo, whether may tao wala, yun ang magiging guide mo. Mahuhubog ka na dyan. Yes. Kaya nga sabi nila, 27 days of doing a thing. Halimbawa, meron kang, sabi kanina ni Brother Joseph, maraming mga Kristiyano nanonood pa rin ng mga noontime show. 27 days lang na hindi ka manood ng noontime show, it will become a lifestyle. Yan. Parang ganun din sa isang Kristiyano, wanna be well sa harapan ni Yahweh. Wanna have a discipline sa kanyang buhay. That's all you need. Even sometimes less than 27 days. Once you start doing that, it will become your lifestyle. Routine mo na yan. Yun ang mag-guide sa'yo. Napakagandang path na i-pursue yan. Riches, ang kayamanan, wala po yung magagawa pagdating sa wrath ng mga tao around you or wrath ng Panginoon mismo. At dalawang klaseng katuwiran ang tinignan natin. The righteousness of the upright will make him continue, will make him well. Pero yung righteousness, kasi lahat tayo may righteousness eh. Pero saan galing ang alam nating righteousness? Yan ba'y galing mismo sa absolute Word of God? Standard ni Yahweh? O yung inisip mo lang na kung hindi ka nandadaya, hindi ka nagsisinungaling, kung hindi naman ako masamang tao, kamo, ayan, righteousness ng isang tao yan. Nasinet niya. Ang tanong, yan ba'y good enough kind of righteousness na tatanggapin ni Yahweh? Well, ang sagot yan, usually hindi po. Yung ibinigay niyang righteousness, standard niya, ang kanyang salita, yun ang righteousness na minimit natin. And so when we stand before Him, doon niya ibabase. What righteousness did you base your righteousness? My righteousness or your righteousness? Ayun po ang naging proverb natin kanina. Hopefully, we will choose the righteousness Yahweh gave us. Yes. Salamat po sa panonood, staying with us, even all the way through this part of the episode. May Yahweh bless us all. Tulad po ng ating sinasabi, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,